Hello everyone! Isa naman pong matagumpay na pagpalang araw po sa ating lahat. Ayan. Thanks God, it's a beautiful day with these beautiful ladies with us. Ayan, tong isa is nakatutok siya sa cellphone niya. Oh, focus na focus. May dunggop to nga tayo ni Ikit yo. Ayan, so as usual, may naglalakad at pupuntahan natin yung isa nating kasamahan pagkat siya ay magpapakain. Kaya makikain ulit tayo sa libre. Let's go! Happy birthday to you. Let's eat. Yan yung ating birthday celebrant. O sige, 1, 2, 3. Happy birthday. Wish, wish. Wish. Wish ako na. Wait lang. Mag-wish daw, kumikit ka. Damdamin mo, namnamin mo. Kayo dyan kasi kayo nakaharap. Wait lang, ilan ba tayo? Wait lang. Nandito sa bulsa ko.